IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Impasigurado ti lokal a gobyerno ti siyudad ti Batak tinaiget ken agtultuloy a suportana iti implementasyon ti Unified 911 Emergency Response System iti rehiyon. Daytoy ket kalpasan ti formal a panaglukat ken panangipaandar ti Regional Satellite Command Center para iti Unified 911 anay pasdek iti may kadwa akad sa aran iti Batak City Fire Station. Segun ken ni Batak City Mayor Mark Christian Marquichua, estratehiko ti panakapili ti Batak City a pagyanan ti Command Center gapu ta sentro daytoy iti Ilocos Region ken addamet dagiti nakasagana a pasilidad a pagyanan dagiti 911 technicians. Is the launching and activation of this regional command center for emergency response ng 911. So dito sa Batak siya nilagay. So buong Region 1 ang i-cater po nitong satellite command center nila. So kami sa Batak is very thankful at maraming salamat sa DILG, sa lahat ng ahensya na nagbubuo para mabuo itong command center natin. Kami nagpapasalamat. Isang malaking tulong po ito para sa mga kababayan natin at magandang service ito para makasave tayo ng mga buhay po na importante. Well sir, siguro strategically pinili lang nila dito sa Batak kasi medyo sentro tayo dito sa norte and we have a place ngayon. Meron po talaga tayong binigay na allotment sa kanila na pwesto at kwarto. So siguro I think ideal rin naman po dito kasi meron tayo university dito, malaki ang hospital natin dito. So siguro yun yung naging rason kaya bakit nila ilagay nila dito. Tutulungan namin sila. Pwede nilang ipasa kasi ang city government meron rin naman po tayong disaster risk reduction, meron po tayong mga rescuers. At actually malapit lang, ito lang, katabi lang po natin yung evacuation center natin. So at CDRRMO office. So maganda po na makakapagtulungan kami. Yun, at least sir, mapapadali ang pag-report ng mga tao. Yun lang naman ang dahilan kung bakit may ganitong project. May naigiti daytoy inlawlawag pa iti mayor nga adda dagiti computer ken daduma a kagamitan ana ipaay iti pasilidad tapno mapapigsa ken mapalakat ti operasyon ti emergency response system. Nag-provide rin tayo ng onting mga computers sa kanila. Pero ano po yan, this is a continuing process. Tuloy-tuloy po daw na-i-improve nila itong sistema natin. Kung merong onting mga difficulties or flaws, i-improve po nila yan. We're very ready for disasters. Matagal na pong naging ready ang Batak. Meron po tayong service vehicle lahat ng barangay, meron generator tayo, may evacuation tayo, evacuation centers tayo. Ready ang city government, ready ang barangay government. Kaya ang ginawa nga po ng Batak, nag-distribute po tayo ng emergency go bag para po each household maging handa rin po sa disasters. Kabayatan na namnamaen ti lokal a gobyerno nga babaen iti RSCC ket mas naparpardas ken mas epektibo ti panakaresponde kadagiti emergency iti entero nga Ilocos Region. Para iti IFM News, Idol Rain Santos, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.